na mga kapatid, sundan na natin yung ating mga ngayon. Kumain natin kanina umaga, sundo na ngayong hapon. Okay na sila. Wala pa. RC Cola Intro. Started na original RC Cola taste since 19... Nauman ako ng lulo kasi. Nagkagang kasama natin isa. Dalawa lang po kayo? Tatlo po kami. Kali, pababa na yung isang kasama. Okay na po. Aben. Ay kami ni kuha ni nakapahan. Harap. Kanan. Dino. Clarice. Bakit? Radyo kag buy-buyan. PB. Yelo. J410. Dahil nagkukupi. Aman nung nagkukat ng tape doon. Kita. Yung ganda sa tape. Ikaw lagi kita. May kaibigan ko sa
Nagpujian na ni King. Dito eh. Hindi. Nagpujian ni King. Ah, Siyempre, may tatay. 7-Eleven ka rin. Pag Dito. Kani 1890. 1891. Facebook, bali na yung base. Diretso, bago Facebook.
See
Thank you.